Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Nobyembre 20 hanggang 22, 2023. At ito ang ating Tagalog or Taglish version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. At gusto ko rin i-promote ang ating Komunidad Climate Action Center, yung mga interested LGUs o companies na gusto magkaroon ng sariling Climate Action Center. Mag-proceed lang po sa ating website, typhoon2000.ph at i-click yung banner nitong komunidad link at pupunta po kayo sa Google Form para isubmit ang hinihingi ng komunidad. So yan po ang Climate Action Center. Now, punta na natin ang pinaka-latest na yung week na ito. Start na naman ng bagong week. At mukhang ayaw pa rin umalis ang shear line but mukhang within the next 3 days na lang po ito. But again, ang shear line po every 1 to 2 weeks bumabalik po yan. So depende yan sa panibagong surge ng amihan. So itong amihan na yon patuloy pa rin nakaka-apekto sa Luzon at Visayas, pero unti-unti na po itong hihina. Habang pahina po ang amihan, yung shear line ay magiging diffused, kumbaga magka-cut off po siya dito sa area nito. Pag nagkaroon ng cut-off niya, yung manatitirang ulap ay nandito pa rin dito sa atin, sa Bicol at Northern Visayas. Kasama po dyan ang summer provinces. So, magkakaroon pa rin tayo ng ulan hanggang sa Miyerkules. Okay, pagdating ng Huwebes, Biyernes, Sabado, balik na tayo sa normal na weather, but hindi pa rin maalis yung mga hapon-hapon o gabi-gabi na mga isolated rain showers and thunderstorms, which is better. Let's give this shear line as a blessing sa ating lugar dahil po kapag wala po ito, hindi mapupuno ang ating aquifer at groundwater at mga agricultural farmlands ng ating mga lugar. Kasi nakakatulong po ito to fight din itong El Nino. Kasi ang El Nino hindi naman necessarily completely walang ulan. Meron din po yan. Depende pag may nag-form na mga weather systems, minsan grabe yung ulan, minsan below average. So let's hope patuloy pa rin ito para pagdating ng January, February, March, April, May, pag konti na yung ulan, at least meron pa rin tubig yung aquifer natin o yung tinatawag nating groundwater. Alam yan ng mga water districts dahil dyan natin kinukuha yung pang-inom natin na araw-araw na pang-inom at kung ano-ano pang gamit ng water sa ating buhay. Yan po ang water, ang tinatawag nating water of life. Okay? Kasi yan po talaga ang importante. Mawala na yung lahat, wag lang mawala ang tubig. Now, ito pong remnants ni TD17W talagang lumalaban. Medyo elongated na po siya, medyo masisira na talaga siya. So, baka bukas wala na po siya. So, nandito siya nung weekend, tapos umakyat siya dito, nagkakaroon ng interaction po dito sa shear line, but eventually, mamamatay na po ito. Yung kanyang trough ay still nag-extend po dito. Actually, pwede natin sabihin surface trough na lang po dito. Okay? Dito ay nagkakaroon ng banggaan po in northeasterly monsoonal flow dito sa may southern part ng Sulu Archipelago. So, magbibigay pa rin dyan mga thunderstorms sa Mindanao sa mga susunod na ilang araw. At ang risk of flooding sa may area ng shear line ay magiging medium to high. So, mag-ingat po sa mga low-lying areas at landslide prone areas ng mga lugar ninyo. Yung hangin po ng amihan, patuloy pa rin umabot ng 50 sa inland areas. Ang iba naman po sa may coastal waters, umabot po ng 60 kph. But again, hihina po yan in the next few days. Pero sa Friday, meron naman pong panibagong surge ng amihan. Dito na muna siya sa may dulong hilagang Luzon. Papakita natin yan sa inyo mamaya lamang. At ito po yung fast animation. So yan po ang shear line. Haling dito. Diretso po hanggang dito sa Bicol. And then,
sa zoom in satellite animation ay kitang-kita po natin dito yung satellite loop na patuloy pa rin na maulap ang Kabikulan, na may mga padaan-daan pong mga rain showers, dulot po yan ng shear line at yung combined effects din ng amihan, nagbibigay ng preskong hangin at medyo mababang temperatura na bumaba tayo ng hanggang 23 degrees Celsius pag early morning. At yung amihan po dito ay nagbibigay rin ng mga light showers, drizzles sa may Cagayan Valley, samantalang tuyong-tuyo po ang kanluran bahagi po ng Luzon because of yung tinatawag nating topographic uplift. Pag buwangga po dito yung mga kaulapan, pagdating sa kabila ay medyo dry na po ang panahon. So it's different weather conditions pag nasa western Luzon kayo at nasa southern Luzon po kayo. Now, yung ating forecast sa pressure at hangin mula sa European model, galing po ito sa windy.com. Ayan po yung shear line. Okay, and then bukas po ng hapon, humihina na po yung shear line, so may mga remnants na po dito, yung diffused na magbibigay ng ulan sa Bicol at Samar provinces. Yung amihan ay unti-unti na pong humihina. Ngayon din po sa Miyerkules at sa Huwebes, medyo kakalma na po ang hangin dito sa may Visayas at Southern Bicol. Although sa Friday, may panibagong surge naman po ng amihan sa dulong hilagang Luzon. Normal po yan pagdating sa panahon ng amihan o taglamig. So, laging bumabalik po dyan ang tinatawag nating hanging amihan at yung shear line ay nasa edges po yan. So, magbibigay po yan ng ulan. Kasi bumabangga po yan, yung hangin, yung malamig na hangin, bumabangga po sa mainit na hangin. So, nagkikreate po ng mga ulan, mga thunderstorms. Okay? So, hindi po ito ang last ng shear line. So, may inaasa pa rin tayo hanggang December, January, February, hanggang April po yan. Ang katapusan ng shear line at hanging amihan. Now, yung rain forecast naman po mula sa European model, yan po yung mga ulan-ulan sa atin. Pagdating po ng Martes ng umaga, inaasahan pa rin dito may mga ulan pa rin dahil sa shear line. Samar and Bicol area. Lalo na po sa may Albay, Sorsogon, Masbate. And then, pagdating ng Miyerkules, ay nandyan pa rin sa atin, sa may Camarines provinces, yung mga ulan, dala ng shear line, yung diffused shear line, although medyo nawawasak na po ang sirkulasyon ng shear line. And then, pagdating ng Huwebes, okay na po ang panahon. Paghapon na lang po o gabi, may mga isolated rain showers and thunderstorms. Ganoon din po sa Mindanao at Kabisayaan. Okay? So, hanggang Friday, yan po ang kita natin. By the way, sa Friday, yan naman po ang panibagong shear line dito. Ang kita ninyo, may shear line naman po dito. But sa Cagayan Valley ang apektado. Wala muna sa Kabikulan. Pag bumaba, lumakas yung amihan, bababa din yung shear line. So, nasa edge po yan lagi kapag may panibagong surge ng amihan. Yan po yung tail end of a cold front na nakirinig natin nung bata pa tayo. Nung panahon nung 90s, 80s, year 2000, and kasing 2020, kinabit na nila yung shear line. Ngayon, yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang sa Miyerkules, yan po. Kaya yung mga ulan ay nakafocus sa Kabikulan, Eastern Visayas, Northern Visayas, dito rin po sa Mimaropa, lalo na po sa may Palawan, at Sulu Archipelago, dahil po sa troughing po dyan, and sa Mindanao. Samantala, ang eastern sections po ng Cagayan Valley, may mga showers din at konting ulan. Nakafocus lang dito sa may sa may coastal areas ng Isabela at Cagayan dahil po sa amihan. So far, manidipis lang po diyang ulan dyan compared sa Kabikulan at Samar provinces. So yan po ang ating pinaka-latest na yung gabi po ng Lunes. At babalik ulit tayo na yung kalagitnaan ng linggo. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo ang magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.